ako i-share niyo mga kulukoys. Ang maestra, no? Parihar niya sila, no? Parihar sila mga ugali ba? Hindi sila gusto. Wala sila buhaton. Gusto sila busy permanente. Saan ng paperworks. Pag humanila sa tanan, humala sila. Comply sila ng mga requirements sa ilang principal or supervisor na dapat ipasa. May pasa sa tanan. Kung complete sila, dito na sila mahumana sila silang ipang bukas. Mahita na kung sila ipang buhaton. Hindi sila mahilo na ba? Kung sila busy permanente. Kung hindi mabisi sa paperworks, dito silang bulak. Mangulit, kasi-kasi na bulak. Ayaman. Kung makalaag, magaling sila dito silang kaubayan ng maestra or nasa na magtuan ng ilang mga amigo, din makita sila new plans na wala pa ilang collection. Na maayon sila. Maayon yun. Hindi yun maulang. Mahalag magbit-bit sila daw. Para sama-sama balag sila magbit-bit. Lagi daw kasana niya, matanom yun niya. Kaya kung kalipay lagi po ng tanom. Asa lagi, sa kalisod, basta lang makakuha lang. Makakuha lang godlot para matanong. Wala na po iya daw niya to. Pati po lagi kita kung makalaag po daw nis. Kung maka-atong fokus pa kung mga amigo, kung makakita daw kung mga bag kung gawa pa amo daw, mangayo daw ko. Madamay lagi po kung apilan eh. Ano madamay mga tag-apil eh. Sabi na ba yun? Ito sila mga gusto. Hindi masabtan na yung sahay. Inako. Isa pa, para pong mamalakaw. Kiday, ginoo, di jud mundang. Dili jud mundang kung dili makitan gani. Wala yung ipagita. Gusto paliton. Gani niya? Pwede lagi tanan mo malibot na lang, gilibot na. Walang kung mga asawa kag maestra, pataas kag pasensya. Ay busy man sila. Mo nang gingon niya sa ako nga isbilag maestro. Walang kaibaw ka sa mo teacher sa mo trabaho. May eskwela bitaw ko niya, wako ni human eh. Pugarahan, mag-imahimog isundan. Kanaan mga bata, pero kanang mag-imahimog isundan na ito na isundan. Pindot na siya, pero ano like nag-ipiwas siya sa sulat. Ang bigat. Pinisa pa. Ako nabantayan kung pariha po ni. Wala rin time sa mga anak. Oh my God. Kasagda na mo, mas okay pa noon siya rin ako, photographer ko pa. Lahi akong trabaho. Makuhan niya po lang po, magabayan niya po lang plama mong anak. Baka pareha may maestro. I'm sure, among anak, marami tayo sa anak. At least kung mayo ka mo manage, pero sa ako nakita niya, ginoo ko. Busy good. Really, nigga? Marami ako. Salamat ang COVID. Salamat ang. Hindi ako nagpasalamat na may COVID. Ang kuhan ba? Salamat ang nasa dire. Busy gapon lagi. Ako. Busy gapon. Na mo nang ang imong pasensya kung nakasawang maestra. Taas good man sa ako sabton siya. Ako yung sabton. Alam mo dyan na yung nature sa trabaho. Hindi isa pa. Akong kapanan po niya. Basta akong kaliba. Isa pa. Kung kita'y mulakaw, mananggit mo ganita. Suko na yun. Ngayon eh. Asa na mo ka mo? Asa na mo ka mulakaw? Lag-lag na mo ka. Dito na ganito yung mama magtukos bigas. Ang mama ba mula at ko. Mura naman ng pulis makakuan. Interrogate. Asa daw kung malaag. Alang ka daw oras mo uli. Huwag maganit na kalakaw. Pauli-o na yun ta. Ginoo ko. Labaw na ba sila yung mulakaw. Di raban ako. Labon na bag siya yung mulakaw. Di raban ako siya kuanon. Di raban ko magkuhan niya. Pero ako yung mulakaw. Ginoo ko na kayo pagpuntahan na. Ay, nako. Ano makaingon kung sayang ka o manigbana.
Tagaw, manigbana. Atay ako, be. No, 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 no.